Oh, my white flower. Hindi white flower yan, pabango yan. Ay, pabango pala sa pabango. Tingnan mo, Louis Vuitton. Hi guys, good evening. Happy Friday. Welcome back to our channel. We're currently in the city now, guys, and I am seeing my friend Adi Wing. Hello. And also my sister Mimi is here. And my baby girl is sleeping, guys. She's very tired. So here's what we're gonna do today, guys. We're doing a bag raid. O, sige. Oh, sige. Parang napilitan, guys. Oh, sige. Makasang siya nga lighting, ma. Mag-bag raid tayo, guys, kasi have a look, guys. Ang ganda-ganda ng bag natin, Wing, guys. So, Gucci. Ako ang kukuha. Ako ang kukuha. So, yeah, guys. I'll show you what's inside, guys. Ate, okay lang, te? Wala ka na magagawa, te. Wala ka na magagawa. Pakita mo yung mga gamit ko sa Okay, guys. So, yung bag natin, Wing, guys, is Gucci. Ewan ko anong pangalan, guys. Basta Gucci. dinosaur. Dinosaur. Ganun. But yes, very nice, guys. Tingnan nyo, guys, parang bamboo na dito. Tapos, tingnan natin kung anong laman ng bag, guys. Marami dyan gamit. Ano to, guys? Improve to, guys. Ikaw na maglabas, te, para Okay. ano lang. First First muna, of course, very important, charger. Yung muna, ako maglabas. Kathmandu, charger, guys. Guys, so, ang laki talaga, guys, kaya just in case, guys, mag-brown out. May generator. Very important. Very important. Important lang talaga, guys. So, laki, guys, so, bigat pa. Tapos nandiyan yung cable niya sa Bula sa loob. Ano pa, te? Ano pang meron sa loob? Tapos, syempre, very important, light stick, Crayola. Red na ruby talaga, guys. So, Crayola. Then, kita ko pa ba yung line? Oo. Guys, hindi ko alam, pharmacist pala to siya, guys. Drug dealer. O, para sa sore throat, guys. Tapos, asthmatic ako, May pa, ano tawag nyo, te? saritay. Parang puff-puff? Papap. Kasi suma ako. Tapos, at the moment, nagda-drugs ako. Uy! Ano guys mo, te? Naggagamot ako ng So, para sa asthma kasi very high pollen tayo ngayon sa Okay, so pang-asthma natin. spray. Saka, of course, sakitin kasi ako, pasensya na kayo. Ano ba ito, tingin? Para mag-pharmacy itong bag. Tapos, Okay, so next one tayo. next one, then Louis Vuitton ko na. Coin purse, guys. The round coin purse. So, ang laman yan, gamot pa rin. Guys, Gamot. generic. Kasi yan ang importante. Ang social lang lagayan ng gamot, guys. Sa Louis Vuitton. Tapos, Crayola face powder. Powder. Kung meron, ang dami mo lang. Lipstick May with lipstick na naman. Chanel, guys. Chanel. Red. And then, syempre yung ano ko, card holder. Card holder, guys. From Kasi- Dior. Cute, guys. Oh. Bag, ano ang bag ko, syempre nagpapalit lang ako ng mas Ganyan. ano yun, Daming pera, guys. Oh. ano lang yung mga card. Very cute, guys. Dior yan, Dior. And then, syempre tissue. Pero wala na tissue. Kung meron. Ay, wala na yung resibo yan. Mga, ano pa to? Gusto yun yun. Ito yung, ang pagbentas palagi ko talaga din. Pinapas nyo. Mga resibo na guys, wala na. Oh, my white flower. Hindi white flower yan, pabango yan. Ay, pabango pala sa pabango. Tingnan mo, Louis Vuitton. Sampul ng Louis Vuitton natin. Bango, ha? Ano mas
Lagay mo nga ito. Apil, pag hindi cameraman, oy. Di, mas mabango yung Chanel. Tapos Mikey! guys. Mikey, kasi sa tree. Wala na guys. Kailangan Pakita yun kasi yung religious manawag ko yun. No, Hindi, that's, meron pa. that's my religious Yung manawag. Hindi ko yung pinapaano talaga. Kasi I always bring something everywhere I travel. Yeah. Wala na guys. Wala na laman. Mga yan lang yung laman ko kasi papalit-palit kasi ako ng bag. Yeah, guys. At when guys, on hundreds of handbags. So, papalit-palit ako ng... Ang marami lang talaga sa ano ko, Every day, iba-iba. sa bag ko, mga gamot ko. Kasi nagdadrive ako. Nag-addict ko sa So, yun na yun guys. Yung lang ang ano sa akin, mga dinadala ko kasi papalit-palit ako ng bag. Ganda guys. Bubble stop please. Guys, makain na. nice. Yan. So yeah, that's about it guys. So that's about it for today's video guys. Thank you very much for watching and I hope to see you all in the next one. Don't forget to be good and if you can't, be careful. Say bye bye to it. Bye-bye guys! Bye guys. See you next Thank you. time. Bye. Bye, baby.